Magandang araw, mga ka-volleyball. Mainit na aksyon agad ang sumalubong sa mga volleyball fans sa pagbubukas ng Pacific NG 2026 Women's Volleyball Nations League o VNL matapos magapoakitang gilas ang dalawang volleyball powerhouse na Estados Unidos et Italia sa makahiwalay nilang laban sa Philsports Arena nitong miyerkules. Sa unang tampok na laban, ipinakita ng team USA kung bakit isa sila sa mga pinakamalalakas na koponan sa mundo matapos nilang dominahin ang Dominican Republic sa straight sets na panalo 25-20, 25-19 et 25-12. Жист откржва и полба изоталујоста отлажат тревелт таубзу лакутам. Bagamate naksikap ang Dominican Republic na makasabay sa unang dalawang set, naging napakahirap para sa kanila napigilan ang mabilis et organisadong Open za ng Estados Unidos. Sa panggunguna ni Jordan Thompson, nagapoakavala ang USA ang sunod-sunod na matitinding atake na tuluyang nagapoabagsak sa kanilang kalaban. Nagtapo si Thompson na may 15th puntos mula sa 13 attacks at dalawang service aces upang pangunahan ang open siba in kanyang koponan. Maleki rin ang nagen ambak ni na dane redki ate Logan Eggleston na parehong naktala ng tig 10 puntos. Ang kanilang balanseng produksyon ang nagen susi upang mapanatili ng Estados Unidos ang momentum sa buong laban. Dahil sa panalong kito, umangat ang rekord ng USA sa 4-1 et lalo nilang pinatatak ang kanilang posisyon bilang isa sa mga pangunahing contenders para sa kampeonato ng VNL ngayong taon. Samantala, Pachalo namang nagahanap in kanilang anang panalo ang Dominican Republic matapos bumagsak sa 0-5 katada. Sa limang laban na kanilang nilaro, hindi pa rin nila natatagapawan ang tamang kombinasyon upang makasabay sa mga pinakamahuhusay na koponan sa torneo. Pagkatapos ng laban ng USA at Dominican Republic, sumunod naman sa aksyon ang defending champion na Italy na agad din nagapoakitang gilas laban sa Czechia. Matapos makaranas ng kabiguan laban sa Brazil nong nakarang linggo, determinado ang mga Italiana na makabalik agad sa winning track. At Ion Nga ang kanilang ginawa matapos nilang talinan ang Czechia sa tatlong set, 25-18, 25-21, at 25-22. Bagamat mas dikit ang naging laban kumpara sa Nornang laro, ipinakita in Italy ang kanilang championship experience sa mga crucial na sandali in bawat set. Pinanghuni ikatena ancho po ang opensiba na defending champion matapos siyang kumama na 21 punto. 14 sa kaniyang puntos ay mula sa atex habang 6 naman ang kaniyang naitala mula sa service line, isang patunay ang kaniyang pagiging malaking banta sa parehong open za et servisyo. Sa tuwing sumusubok na lumapit ang Czechia sa iskor, agad namang sumasagot si Antropova ang mga mahihirap na puntos upang mapanatili ang kontrol ang Italy sa laban. Sa kabilang panig, Pinangunaon ni Monika Brancuska Ange Czechia matapo magtala ng 16 attack point. Gayunpaman, hindi nagen sapat ang kanyang pagsisikap upang pigilan ang defending champions. Dahil sa panalong kito, umangat din ang rekord ng Italy sa 4-1, kapantay ng Estados Unidos sa isa sa pinakamagandang rekord sa torneo sa ngayon. Ang tagumpay na ito ay mahalaga para sa Italy dahil nagsilbi itong rebound performance matapos ang kanilang pagkatalo laban sa Brazil nong nakarang linggo. Ipinakita rin nito na nananatili silang isa sa mga pinakamalalakas na koponan na dapat bantayan sa VNL 2026. Sa pagtatapos ng unang araw ng kompetisyon sa Pasig, malinaw na ang mga powerhouse teams ay hendang ipakita ang kanilang lakas sa harap ng mga Pilipinong volleyball fans. Patuloy na tumitindi ang labanan sa Women's Volleyball Nations League habang unti-unting humuhubok ang karera para sa top spots ng torneo. Sa kasalukuyan, parehong nasa magandang posisyon ang Estados Unidos et Italia upang makapasok sa susunod na yugto ng kompetisyon. Ngunit habang marami pan laban ang nalalabi, isang bagay yan tiyak, mas marami pan world-class volleyball action ang asahan ng MGA tagahanga sa MGA susunod na araw dito mismo sa Pilipinas. MGA KA Volleyball, sino sa tingin ninyo ang may pinakamalaking tsansa na maging kampiyon in VNL 2026, USA, Italy, Brazil, o ibang powerhouse team? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang volleyball updates.